Ayun mga kagamba, mayroon tayong ano ngayon, kung gusto nyong kumita at maliit lang yung puhunan mga kagamba, eto, makijoin kayo dito sa aking na-discovering hanap buhay. So sa halagang 2,000 lang may produkto ka pa at tapos kikita ka pa bukod sa pagbibinta itong produkto na to ay kikita ka pa. Sa halagang 2,000 mga kagamba, mayroon ka ng hanap buhay. Ito yung kape mga kagamba, yan Superior Coffee. Effective yan sa mga may hina na sa yung mga pagkalalaki nila, mga diabetes kagaya ko. Yan, effective yan mga kagamba. Pwede na! Pangkonsumo mo and then gawin mo pa siyang negosyo. So kikita ka na, mayroon ka pang pangkonsumo para sa diabetes mo at saka sa pagkalalaki mo. Maraming produkto mga kagamba ito, Piltycon. So kung gusto, kung interesado kayo, PM nyo lang ako, kahit tawagan nyo ako. Ito pa, mayroon pang choco, dragon fruit choco siya. Ito napaka-effective dito. Pag hindi ka makatulog uminom ka nito, ano yun, antukin ka na, maghahanap ka na ng igaan. Yan mga gamba. Minsan di ako makatulog, yan, iinom ko yan. Effective yan. Kaya ko nire-recommenda mga gamba kasi ito, na-experience ko to. Hindi totoo yan. Ito, very effective ito sa mga lalaking mahina na yung pagkalalaki, nakagaya kong diabetes. Yan. Magbenta ka, may pangkonsumo ka, mag-join ka lang sa halagang 2,000, may hanap buhay ka na. Kikita ka na. Ayan. Marami tayo niyan. Kung mayroong gustong sumubok, text lang ako nang tatawag. May number ako diyan. Ayan, marami yan mga kamba. Oo. So, wag mag-atubiling magtanong, wag mahiya magtanong mga kamba. Para sa mga diabetes na kagaya ko, may solusyon na tayo diyan. Yung mga diabetes na may jowa diyan na hindi maka-score, ayan. May pag-asa na kayo. So yun, text lang ako, tawag, o kaya PM. Salamat! Gusto mo bang kumita ng unlimited 1,000 pesos sa 2,000 puhunan? Mababa na ang kapital at malaki ang potensyal na pwede mong kitain. Magkakaroon ka rin ng maganda at very effective na mga product na patok ngayong ibenta online. Magagawa mo ito part-time o kahit nasa bahay ka man basta't meron kang cellphone and internet. Ito ang ilan sa mga kumikita na doing this business. Kung gusto mo rin na kumita kagaya nila, ang kailangan mo lang gawin ay mag-comment ka sa ibaba ng interested para sa buong detalye. Again, comment interested para sa buong detalye.